3916? Hala, na-like ng kifi ko. Or second hand na babae? Umusta nyo nga kads, ano ko nga pala si Paolo at ngayon maglalaro tayo ng Soloto Sokota. Hindi na agad sa isang deleted post na sa FB, meron naglabas ng kanyang hinanaing pagdating sa mga body count. At sa pagkakabasa ko sa caption, mukhang galing siya sa Mindanao. So ito si paring Juan, bababasahin natin ang kanyang angal ngayon 2023. Kala ko makapagbakasyon na ako eh. Pero hindi nga pala nagbabakasyon ang panghusga. This woman proves that the more ang body count sa babae, chances are that the relationship will end in divorce. Sa lalaki on the other side is lahi Jude as in lahi. You can't fight biology. In fact, we don't replace or change, we just add po. Tsaka we have a scientist over here. Bawat bata may tanong at bawat tatay ay may sagot kahit hindi pa siya sure. Therefore, it's safe to conclude, aba po, tsaka may academic writing, may if and then. Ay ano siya, meron siya hypothesis. Hypothetics lang to. Napakita nito yung echelon moments na naman ng pagpananalita. Much better kung makita ka ng babae na asawaan mo. It's either virgin or 3 body counts pababa. Lampas ng 4 or 5 considered it as reject or second hand na babae. And you really have to avoid them. Di mo pa talaga pinalampas eh. Masaya na ako eh. Di mo pa pinalampas yung 2023. Ito yung naging effect ng mga nakikita mo sa social media ng mga tuloy lalaki to, tuloy lalaki yan. Geto ka dapat, huwag ka mag-ibig. Tapos nag-double down pa siya. Sabi niya, a man is a taker and a woman is a giver. It's easier for a woman to have sexual access compared to man. That's why a woman has higher body count is not respected. So, wala na to. Di ko mabuksan yung comments niya. Wala yung mga reply dyan. Na totoo lang, meron lang mga katotohanan sinabi niya. Kasi, pwede kang magkaroon ng preference. Kung gusto mo ng virgin, go, okay lang, wala akong problema. Experience, di ba, marami siyang body count na sinutukoy dito, nasa sayo din yun. Ang hirap kasi dito, hinusgahan mo na yung mga taong hindi pasok sa preference mo. So doon na nagmumukha tayong mapanghusga o bitter sa mga taong hindi natin type o di natin hilig. Hinanap ko dahil marami akong time tulad ni ko na nag-post ito. Hinanap ko tong photo na to saan galing at nakita ko na galing pala siya sa Rappler. Kasalanan na naman ang Rappler. Pero pinakita dito na marami daw mga nakakonect sa Love Life ni Sharon na iba't ibang mga lalaki. Nakita mo yung mga lalaki ni Sharon? May napupogi na mga yan. Sharon Cuneta yan. Una-una, hindi ka papatulan ni Sharon Cuneta. Pero okay lang naman. Wala naman po. Tsaka ilang taon na si Sharon? 57? 58 years old? Huwag ka naman magtaka. Siguro kung meron kang 7 body count at 18 years old. Men, siguro may mali na. Siguro may kailangan tayong pag-usapan sa bahay. Baka meron tayong pinagdadaanan. Baka yung mga tao sa paligid mo hindi maganda influence sa'yo o meron kang pinagdadaanan na ibang emotional trauma, baggage na dala-dala sa ng pamilya mo, na environment mo. Kailangan natin pag-usapan yan. Hindi na to parang preference. Meron ka ng... medyo kailangan natin i-assess ang ating life choices. Pero yun nga, hindi naman 100% ang kasalanan ng isang tao. Hindi natin alam no pinagdadaanan ng kung sino-sino sa atin. Meron mga taong kahit sobrang dami ng factors na epal sa buhay niya nagagawa niyang makalagpas doon. Nagagawa niyang umibabaw. Hindi sa ibang lalaki, pero umibabaw. Hindi ko maseryoso kasi tayo natawa-tawa ako sa pagkaka-caption ni Juan dito eh. Si Juan Damo. Umangibabaw sa mga pinagdadaanan niya sa buhay. Ngayon, hindi lahat ng tao ay merong ganong kakayanan. Mapa di niya man kaya sa kanyang mindset ngayon o sa kanyang mga desisyon sa buhay. Hindi natin sila pwedeng masisi agad-agad kasi hindi mo alam gano'ng kahirap yan kada isang tao. Eto Sir Juan, baka mahina ang signal dyan sa kabundukan. Bigyan nga tayo ng isang analogy sa salita ng mga scientists tulad ni Sir Juan. Therefore, it is safe to conclude that I do not humiliate, I want to educate. So, for example, you like to eat caldereta and some other person wants to eat menudo. Now, it is your preference what you like to eat when you're at the dinner table. Now, when we see other people eating menudo and, for example, I like to eat caldereta, I do not say, everyone who eats menudo are disgusting pieces of shit who are scum to the society and walang kakwenta-kwenta mga tao. Pwede mo natin kainin ang gusto natin kainin nang hindi sinishame o pinapahiya ang isa't isa. Ngayon nga, hindi mo nga pinapahiya yung kumakain eh. Ang pinapahiya mo yung kinakain. Grabe na kinain ka na nga lang, pinahiya ka pa. Ang hirap naman mabuhay sa mundong to. Nag-nosebleeds na ako over here, over the river Styx. So hopefully that analogy can be poked into your brain so you understand where we are going too far sometimes. But it's okay because time is relative. And now it is time for the new year and we are still here.
not improving ourselves. Hopefully, your daughter or your son will not see what you have said because you have deleted it right now and not next year. Vow. Ito kasi, okay sana kung sinabi niya, ang gusto ko sa isang babae ay yung virgin. Yung hindi pa nakakawakan kahit nung upuan na kanyang bisikleta. Okay lang yun. Go. Walang masama doon. Pero mas sinasabi mo dito na ayoko to kasi, ayun na, kasi kadire, reject, second hand na babae. Diba may mga ganyan, sasabi yung mga single mom. Okay lang naman magkaroon ng preference. Pero yun nga, pag naguhusga ka na, pag tinatapakan mo na yung pagkatao ng mga taong yun na wala namang epekto sa'yo, kung hindi mo sila preference, doon na nagkakaroon ng issue. At mukhang naging malaking issue sa kanya yun dahil delete din niya yung post. Hindi niya kinaiinit ng kitchen. Tapos nakita ko, natatay pa siya. Pitik sa utak mo na magpo-post ako kasi siguro hindi ako pinapansin sa bahay. Dito na lang ako gagawa ng sarili kong TikTok. Caption, you're welcome. Hindi man ikaw ang sabihin natin. Kung hindi man ikaw yung pagtripan, ang pagtitripan sa'yo dyan yung mga malalapit sa'yo. Kaya mag-iingat tayo kung ano mga pinapost natin sa social media. Pwede na ako nagulat kasi matanda na. Alam mo yun, di ba? Kaya dapat hiwalay FB ng mga matatanda. Pero nag-gets ko ba, meron di na ako nagulat na nanggaling yung mga ganong klaseng thoughts sa ganong klaseng tao. Parang accepted ko na sa dami na napapanood natin. Lalaki pa ang nilaregla sa ngayon. Buti na lang, sakto, meron ng bill pumasa sa Senado na ginugusto nila bigyan ng mga babae at female students ng free access for menstrual products. Naantay ko yung next na above moment kasi baka sabihin na naman ito may puro ekalal comments na naman. Yan, mga lalaki talaga, madadawit na naman tayo. Pero maganda na nako-call out natin ito paminsan-minsan lalo na ngayong New Year na sana New Year, New ekalal. Antayin nyo, meron tayo New Year na parating din na video. Sana ito na yung huli nating issue sa ngayong taon kasi pagod na ako maging lalaki. Pagod na ako manghusga sa katawan ng mga babae. Grabe nga naman. Sukot! Galing kay Jodesga. Siraan tayo. Kailangan natin maganda ang pinili mo. Papalit ng gulong. Misogynist! Di ba lahat nalang gano'n na? Hindi, nakita ko dun eh. Nakita ko dun sa may gulong eh. Sabi, mga jowa niya ata to. Wink. Okay naman tayo kanina, Besa. Yun nga, okay na tayo kanina, pero ngayon hindi na tayo okay. Kailangan natin magpahinga. Eto, alam ko to eh, pwede dito magpahinga, babes. Saan ba to? Buong gabi yan. Saan ba to? Sabog. Sabog na yun ako. Baka may mga tao dyan na isipin na ekanal moment, na bakit pag lalaki pwede, pero diba nasa taong kasama niya, ito nga mismong jowa niya eh. Diyan din nagpapagawa si Papa kapag away sila ni Mama. Ito, sulat, diba? Good vibes lang. Ito galing kay Mark Saruray. Hoy, para sa mga babae dyan, nakakaloka naman ang evolusyon ng kitay ninyo. Ano yung nare-read after me ko sa comment section kapag gwapo yung nag-TikTok eh, magko-comment kayo ng, hala, na-like ng kifi ko. Ate, pati ba naman kifi ngayon nagla-like na? Above! Kadiri yun ah. Kadiri mga babae Itago talaga. Linisin nyo, hugasan ninyo. Ang yung panghe. panikanin ninyo, binubusal-sal. Yeah, PH carry, panghe. Walang wow factor ah. No for you. Bong in-roast. Okay, ekalal 1, above 1. Oh my God. This trend... 3916? No, cause how? Okay lang, nagmamahala naman sila. May nalala ko lang, meron sa FB niyan, diba, na okay lang yung magmahala ng ganong kabata. Yung isa parang 20 plus, isa naman 16 years old, okay lang naman. Parang delikado pa rin yun. Kasi diba, yung napag-usapan na natin sa FB dati, wala pa yan sa tamang pag-iisip. Kahit sabihin natin, may mga tao na maaga namumulat sa katotohanan, hindi mo pwedeng gawing basihan yun para sa nakararami. Diba? Kasi delikado yun. Meron dyan ngayon sa nakararami na mapagdidiskitahan, na mauutakan, na masusulot, literal, sulot o sukot, na masusulot ng mga matatanda na hindi makahanap ng sarili lang kaedad kasi hindi sila siguro cool sa kanilang sariling circle. Marami yan eh. May range yan eh. Pero ito kasi legalities na yung pinag-uusapan. 16 years old, 14 years old. Alam ko meron tayo joke na magtira ka naman ng poday. Pero ito, pumili ka naman. Pumili naman tayo. Parang ang dami-dami naman choices dyan. Ganun ba tayo kahirap? Wala na ba tayong Riz? Hirap na ba tayo magbato ng Riz? O paki-blur na lang yung mismong mukha ng dalawa pero iwan mo yung age nila.
Dinilit na rin yung original video nito nung nag-upload. Siguro na ano din siya nung mga binas siya, na pinagtripan siya. Ayun din, maganda rin na na-open up to sa nakararami na, pucha, may ganito pala. At hindi porket lagi mo nakikita yun, nino-normalize mo. Di ba lagi mo nakikita sa social media yung, this should normalize, ganyan. Ayan, kakakita mo ng mga ganito, kala mo tuloy, normal na. Pero weird, di ba? Parang medyo sukot. Ayan, sukot. Bagay ba sa akin ng green na damit? Sariling sika, kalalate above, nagsasama. But geto na mga bok ngayon. Geto naman dapat boko. Ito ba yung pang Gen Z? Bahala kayo dyan. Masaya na ako dito. Sulot, dahil wholesome. Doon tatapos yung gusto ko na naman daanan kasi nagbabakasyon pa ako. Tamad na tamad pa ako gawin to. Pero para sa inyo, kung hindi natutulog ang mga nanguhusga sa internet, hindi rin dapat tayo natutulog. Ganyan ko kayo kamahal. So kung gusto pa na mga ganito, sino ba nanalo ng kalal, above, o ang mapanghusgang lipo. Huwag ko tayo like, share sa mga mahilig sa atabs yung friends mo. Check it subscribe. Paulo na paalam siyo. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.